Hello guys, ako'y na mayami tamagta matam kurabay itong vlog ang pusirakpani. Do ako'y labog yang balakpani do ako'y chan basu kharap puray ado kari no habi do mayam yang minarsi video dadum yang kang minarsi ado mayam video sa makata na yang minarsi ako'y kiksa ba no habi do pusirakpani.